Tatlong panaderya sa pampublikong pamilihan ng San Quintin, Pangasinan ang pansamantalang ipinasara ng lokal na pamahalaan matapos na hindi pumasa sa isinagawang sanitary inspection noong July 15, 2026. Batay sa ulat, matapos ang inspeksyon, inilabas ng LGU ang temporary closure order noong July 20. Ayon sa lokal na pamahalaan, mananatiling sarado ang mga establishmento hanggang sa maisaayos ang mga natukoy na kakulangan at makapasa sa panibagong inspeksyon. Sa mga ganitong sanitary inspection, karaniwang sinusuri ng mga otoridad ang kalinisan ng lugar sa paghahanda ng pagkain, personal hygiene ng mga food handler, kondisyon ng mga kagamitan at pasilidad at pagsunod sa iba pang sanitary requirements. Ang kabiguang makasunod sa mga pamantayang ito ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga mamimili at maging sanhi ng foodborne illnesses. Nagpaalala ang pamahalaang bayan sa lahat ng food establishments sa San Quintin na mahigpit na sumunod sa mga umiiral na sanitary standards para sa mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.